Manok nga, masulong yan an manok. Ay namimiss na pag-aro ka ni medyo amihan ang duros na ngunyan. Gano'n niya ako masira mo ng sinabawan na manok. Ano? Sinabawan na tinulang manok na nag-aaraalsom ang limonsito. Pagkatapos nananamit mo ang tanglad and igwaning bangot na tapayas o bagaman ugob. Berdura ang apod kayan. Requesting Tagalog Bicol Christmas song, Tagalog or Bicol mapaligi sa file. Ano na, nagagad si Ernie Verdadero. O yan sa tuyang pambungad na bilang. Kay sigla ng gabi, ang lahat ay kay saya. Nagluto ang ate ng manok na tinola. Sa bahay ng kuya ay mayroong lechonan pa. Ang bawat tahanan may handang iba't iba. Tayo na giliw, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Di pa noche buena sa gabing ito. Bukas ay araw ng Pasko. Tayo na giliw, magsalon na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Di ba noche buena sa gabing ito? At bukas ay araw ng Pasko. Kay sigla ng gabi, ang lahat ay kay saya. Nagluto ang ate ng manok na tinola. Sa bahay ng kuya ay mayroong lechonan pa. Ang bawat tahanan may handang iba't iba. Tayo na giliw, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Di ba noche buena sa gabing ito? At bukas ay araw ng Pasko. Tayo na giliw, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Di ba noche buena sa gabing ito? At bukas ay araw ng Pasko. Kay sigla ng gabi, ang lahat ay kay saya. Nagluto ang ate ng manok na tinola. Sa bahay ng kuya ay mayroong lechonan pa. Ang bawat tahanan may handang iba't iba. Tayo na giliw, magsalon na tayo. Mayroon na tayong Sinasabi na ngunyan ang Christmas, mayroong caroling, mayroong Christmas party o pagtiripon-tipon. Tapos siyempre may pandemic, naintindihan tayan. Alagad araw kanin, pag nadadangog mo ang Christmas carols, mga araw kaning tugtog. Garon niya ako daw malilikayan, maiwasan kan sa tuyang mga kababayan. Ang mga maugmang mga aktibidades kong Christmas sa neighborhood. Yan bagang limbawa pizza 24 ng Banggi. Yan ang inapon na Christmas Eve. Yaon dyan ang harandaan. Luto, digiluto duman, ay dayan maiwasan. Maman nga nining party, pero ang luto, yaon dyan ang irinom-inom, sanatad. Alangan man maglilibot pang pulis, sarawayon mo yan nag-iinom-inom na dayan magaroon niya ako nag-aarakbayan. Dayan na niya ako yan masasaway pag iling-iling ko. Yan bako naman parte na napod kayan, kundi talagang pang pamilya ng okasyon. Kadakuling pulutan na igwan ng mga sa mga yung bagang Christmas Eve. Ang mga inapod na inasal na pork chop, may litson, may dinuguan, may kakarantan ng Christmas song. Pero niya ako din may iwasan niya na, pero naggayo na. Tapag kaaga baga kay Eken, Christmas, pag alas 12 nga matanga kayan, purkan na karakanan, pagkaaga, iyo pa yun ang harandaan, ang breakfast, igwan ng mga tinubong na maparasyar, may mga regalong maarabot. So, yan ang Pasko ka mga Pilipino.
Kaya maski niya kung may pandemic, mga protocol, siyempre bawal man talaga yung mga para-parte niya na tipon-tipon, ang caroling bawal, pero itong paghararanda sa loob na ron, di mahali yan. Mga espesyal na luto niya on dyan. Nagluto ang ate ng Kung sa Amerika siyempre grabe man ang haranda sa Amerika, pero saro pa lang sa grabing pinagahanda sa Amerika, garuman lang da Christmas, iyan inabo na Thanksgiving Day. Kumbaga sa Amerika, garo kang kuyan, garong ngunyan, ukasuod mga araw kaya na Thanksgiving Day. Grabe nga ang harandaan kaya. Tan mga Amerikano ngaya, very particular sa pasasalamat ngaya sa biyaya na sa indang nakamtan. Sabi nga ni Joe Biden, ngunyan ngayang Thanksgiving Day, magkasararo na kita. Tego kaya ni sarong din nakikisaro ay. Dahil nagkukonsid, bahala kaya sa buhay mo. ay mayroong litsunan. Pagali ki Marco Sison, apunan taman daw si Pilita Corrales. Tayo na. Pasko sa aming nayon ay kay saya, ang bawat tahanan ay mayroong handaan. Kahit munti mang batay nagdiriwang nagagalak pagsapit ng Paskong araw. Pasko sa aming nayon ay kay sigla, ang mga binata ay mga pustura. At ang gabi kung baga sa pagsinta nagliwanag sa pamaskong alaala. Nagsabit ang parol sa bintana, may awitan habang ginagawa. Ang pamasko nilang ihahanda, ang bawat isa'y natutuwa. May litsunan at mayroong sayawan sa pagsaliw ng aming orkestra. Batang munti, parol ang siyang dala, Pasko sa nayon, ganyan tuwina. Ang mga binata ay mga pustura. At ang gabi kung baga sa pagsinta nagliwanag sa pamaskong alaala. Nagsabit ang parol sa bintana, may awitan habang ginagawa. Ang pamasko nilang ihahanda, ang bawat isa'y natutuwa. Diyan sa Sabang Kalabanga, igwa nagluluto ngunyan, tadyang baga, palibasa kustal, sagana diyan sa sira, pero masakit ang sira ngunyan. Pag-araw pala kaning amihan, ang medyo masakit po ang pagsira. Iyo ang ining dagat sa mga Garchitorena, Karamuan, pati na ining San Miguel Bay. Garo medyo maalon siya pag makusog ang duros amihan. Medyo mahal-mahal nga ang sira, saka inagyan pa ning bagyo. Kaya ngunyan, dyan sa Sabang Kalabanga, igwang naggugulay na lang ning kamuting kahoy, ang bangot tabagwang. Yan, ayun na sa mga sira dyan. Ano tadi bangutan ning body? Tadyang baga sa Sabang, kadako ning body, ano? Gibon dyan nin body, tuyo, ang bantugan dyan, itong body ning tabangungo, na nagnagum nang ibangot sa anuman na gulay. Pero ngunyan da, nagluluto ning kamuting kahoy na ang bangot tabagwang. Pwede man pala yan, ano? Ang tabagwang baga kaya, parating partner, pako. Alaga din pala na pwede man ang kamuting kahoy. Kumusta na lang kamo dyan sa Sabang? Ay, miss na miss ko ang Sabang. Ay. Haloy na kung di nakakabalik sa Sabang. Namimiss ko itong sa kuyang breakfast dyan. kang ako aki, papirmi ako yaon dyan, tanagagad ako ning sira duman sa barutong sa diri kan tiyo ko. Ay madiklong pa yaon ako dyan, siguro mga alas 5 yaon ako dyan, tanagali ako alas 4. Masakay na ko katuning jeep sa General Luna. Igo dyan katong bakery na garo golden sa tungod kayan. Biriktang Sabang. Pira lang kaming pasayro, malarga na yan. Pag abot duman, madiklumon ba?
Andiritso ko kayo duman sa mga tindahan sa baybayon mismo. Itong harani na sa may dagat. Para pang sabat da itong mga garo kariha na gibos na naman sa tiklad sa mga kawayan, mga light materials. Pang sabat da sa nag-aarabot na kuya, nagurutom na parasira anali sa lawod, ka naarabot amay. Dapat na malipot palan, palibasa na sa baybayon, siyempre pagkaaga malipot. Ang uso sa inda, iyo ang salabat. Salabat, balisuso, ibos, latik, saka bihon. Yan ang parating luto kay ito. Uy, ugmahon man ko. Pag-abot ko na kayan, tayo na po niya ako kung salabat saka balisuso. Pero niya ako di magpamahaway. Pag nagliliwanag na, naili mo nag-aarabutan ang mga baruto, nagulping darang sira. Ay niya ako nagsagana na kang buhay. Kang panahon ano? Ang sira, pigaragad lang. Ayan, kaya kumusta na lang dyan sa Sabang Kalabanga. Puto at suman na ang luto'y espesyal. May kasamang keso ang puto, may latik itong suman. Puto at suman, kung Pasko'y matitikman, karaniwan sa aming bayan, ganito ang handaan. Sa baryo man o sa bayan, may puto at suman. Sa sarap nito at tinamnam, mahirap malimutan. Ang puto at suman, yan ang ibig ni nanay. Paborito ng aking tatay, itong puto at suman. Puto at suman, ng luto'y espesyal. May kasamang keso ang puto, may latik itong suman. Puto at suman, kung Pasko'y matitikman, karaniwan sa aming bayan, ganito ang handaan. Sa baryo man o sa bayan, may puto at suman. Sa sarap nito at linam na mahirap malimutan. Puto at suman, yan ang ibig ni nanay. Paborito ng aking tatay. Ang samuyang amiga pala si Sweet Lips sa Matrona, nag-aantabay ay. Nakakapagpaparabasa ko ang text ni Sweet Lips Matrona. Garo ako mapaturo sa pagkahirak, ta inipalan kan magbarahaan dyan sa inda sa Milaor, sa may parting Dalipay. Ay sarap pala siya sa haros, sinalop man pala na sayang harong. Kailangan istorya niya, digdi medyo makapaybit, sabi niya, araw mo nga papabert sa panahon na binaba, naglalantop na ang intirong Milaor. Dumang ko na naisip na maindata pala mamuhay ni magparasulusulo. Yung mananggad. Ay paano kung anong mangyari sa imo? Dumang ko na papabert na isip si sa kuyang mga dipuntong agum, live-in, o kung harain na sinda. Dumang ko na naisip na mas maray manggiraray papabert an igwanin agum o kaibanan sa buhay. Pag binabasa ko, garo sabi ko, ano daw kung may tuwalyaman lamang dyan. Kagaro nagtuturo na ang luwa ta. Makairak pala nangyari kay Sweet Lips Matrona. Kang nagbaba na papabert, si Kataraid mi nga ni, piga-araga pa na digdi. Nagkukuraw man nga ni ko na, idaklag naman nindo ang lubid, ako makabit man, ay may nakakadangog. Nagparakabit na lang ko papabit sa mga kahoy-kahoy. Makaduman lang ko sa Kaladman o sa Kalangkawan. Dumang ko na naisip si Love, si Hil de la Cruz. Sabi ko kung yaon man ko ta nadigdi si Hil, ikakabito niya ang kamot ko, alalayan niya ako, o kaya kargahon niya ako. Nagarong sa akong prinsesa sa Kastilyo. Garo ka pala nitong babaeng bagong kasal na kinarga kang nobyo pag ilinalaog na sarong. Garo baga mga palihon, mga pagtubod. Itong puto
na ang nobyabda pakakasalali sa simbahan bago ilaog sarong kinakarga. Hindi ako ano mang gustong sabihin ko kayong karakargang iyan. Sana yaong ko tadidisil, kabiton niya ako, isalbar niya ako, kundi ang hamag ngayon yan, dahil nasa ko nagpapahiling. Sabi ni Sweet Lips, sika text ko man na taga si Pukot, dahil naman nagpapahiling, pinadarang ko pa tuning pulo, parain na kamo. Kaya ka nagbaha ang milaor, ako po naghihibi ako. Ako baga babae man na dapat nindong tabangan. Kaya lang ako kaya papabert na bantugdig din na dahil basta-basta naluluko kan lalaki. Tabi na bararian ko sinda, tako para atamay damulag. Maski ako sarong babae, dahil sa ko nakakapasali sa mga dati kong agum pag naglilino ko, takong burat na puruli. Binabararian ko to. Kaya kung ako man lang kakawatan nga ninda, sagud sa sagunok sa sagunok kong kusinda. grabe man si Sweet Lips Matrona. Bangkulis na tinawsyan ang paniraon niyang kang pamilya ni Pems Neil Borromeo kan gain sa MPS. Yan. Gain sa MPS. May tada pa man na si bonus kadikit pigtuisyo na kan sa mga aki. Mga pulis yan dyan sa gain sa ano. Kumusta na lang kamo dyan? Okay ka. Rayuma, arthritis, at masakit na katawan, itapal sa talampakan ang Bio Patch.
mataas na kolesterol, high blood at diabetes, itapal sa talampakan ang BioPatch. Stress at di makatulog, itapal sa talampakan ang BioPatch. Itapal sa likod for back pain, itapal din sa binti. Pag namamanas, itapal sa magkabilang talampakan ang BioPatch Forest sa bago matulog. Para sa maginhawang paggising, ang BioPatch ay mabisang pantanggal ng toxins ng ating katawan. Kaya sa susunod, i-BioPatch mo na yan. Abangan ang programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga at Kalusugan. Ito'y isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng mga produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makatutulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at Kalusugan. Kasama sina kasanggang Angie Marcamonias, Ace Villapando at Zyrene Viloria, ang mga mamamahayag at KBP accredited. Makinig na at maging bahagi ng programang Kasangga at Kalusugan. Kasangga at Kalusugan. Tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan. Abangan ang programang Kasangga at Kalusugan Lunes hanggang Biyernes alas 11:30 hanggang alas 12 ng tanghali dito lang sa 97.5 OKFM. Hoy Besh, hindi ka mampalan sa Master Square Department Store nagsha-shopping pa more. Siyempre, Sisi. Kung ka ito hastangon yan, hindi kita sa urig. Master Square Department Store. Ay, true ka dyan, Besh. Nasa sentro lang pati. Mahiwas, fully air-conditioned, kompleto sa kabarato talaga ang gabos na items. Wala ka dyan, Sisi. Convenient na maray, kaya hayahay magbakal o mag-grocery. Lalo na ngunyan na holiday season. Master Square Department Store sells RTWs, shoes, school uniforms, infant wear, school and office supplies, sewing notions, religious items, books, sports and gym equipment, laboratory supplies, art supplies, assorted pens, novelties and albums, earrings and accessories, toys, houseware, tech-stop section, and they also offer made-to-order balloons and gutting service. Master Square Department Store, established in 1988. Ini ang original. Plemex na! Kawawang batay, lumo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap na sa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. FSJ Pasalubong Central, digdi mababakal ang gabos na pinagmamalaking Bicolano cuisine in bottles. Arog kan laing, Bicol Express, Ginataang Santol at Coco Jam na may brand name na Golden Mama asin kadakol pang iba. Yaon pa sa FSJ Pasalubong Central ang masisiram na pili candies and pastries. Magayon na pasalubong digdi asin sa abroad. Yaon pa sa FSJ Pasalubong Central ang mga Bicolano handicrafts and fashion goods, home furnishing and decors. FSJ Pasalubong Central yaon sa stall number 7 and 8 Ninoy and Cory Avenue, CBD Terminal, Naga City. Asin may production facility sa Kagbungag gayon sa Camarines Sur with Facebook page at fsjpasalubong.com. Mga gamit ni tatay at laruan ni Totoy kay ate pampaganda sa Angela, kumpleto ka. Sa 6 na pirasong bibilhin, malaki ang iyong matitipid. Kung bibili ka ng sandosena, ang discount mo ay lalagipan. Kaya sa bawat pagbili, mga kailangan ng family, Angela Trading puntahan. Tipid ka na, may sweldo pa. Mga gamit sa opisina, nandyan na sa Angela. Gamit ni kuya sa eskwela, nandyan na sa Angela. Halika na sa Angela, may sweldo pa sa Angela. Luis And Alex for Rexona. daming nagbago sa mundo. Pero underarms, asim pawis pa rin? Magbago ka na. Ligo lang, kulang. Chamba, chamba, chamba. No to chamba, chamba. For 10 times more protection from asim pawis than regular soap. Use Rexona every... Cause I break the mold. We don't not get a button to go.
Are you getting your top oral care needs? Get it with the new Close-Up All-Around Fresh. All-in bacteria fighting, cavity prevention, plaque lifting, and deep cleaning with regular use. All-around oral care for all-around freshness with a new Close-Up All-Around Fresh. Have a delicious Christmas with Lady's Choice. Have a creamy mayo Christmas. Tikman ang sarap. Creamy mayo sarap. Mag-Lady's Choice macaroni salad na. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ray Marihincia po. Taga saan po kayo? Santa Cruz, Marinduque. Ikaw po ba nakainom na ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee, ma'am? Oo, naka-isang kahon na po ako. Ay, ako po ay stroke at saka ako'y high blood. At sinubukan ko po at nadidingi ko po sa inyong radyo. Ay, gumanda po ang aking pakiramdam. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix. Ang FSJ Pasalubong Central, digdi mababakal ang gabos na pinagmamalaking Bicolano cuisine in bottles. Arog kan laing, Bicol Express, ginataang santol at coco jam na may brand name na Golden Mama asin kadakol pang iba. Yaon pa sa FSJ Pasalubong Central ang masisiram na pili candies and pastries. Magayon na pasalubong digdi asin sa abroad. Yaon pa sa FSJ Pasalubong Central ang mga Bicolano handicrafts and fashion goods, home furnishing and decors. FSJ Pasalubong Central, yaon sa stall number 7 and 8, Ninoy and Cory Avenue, CBD Terminal, Naga City. Asin may production facility sa Kagbungag gayon sa Camarines Sur with Facebook page at fsjpasalubong.com. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Malinaw, makusog, na nadadangog sa Kabikolan, maging sa enterong kinaaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. An sa tuyang oras, 10 minutos, makagi po ang alas 11, an oras sa tudyan kang Cabral, Bicolandia Supermart. Atod man yan kan DMSQ, siraman atod yan kan original na Master Square. Sabi digdi pabati man po digdi sa Gainsa sinda Diana saka Eleno Dominguez saka sa Padimi nakadakol pigta taong relief digdi sa Gainsa. Ay kasulma palan ang UNC UNC alumni. Lalong-lalo na ang batch 73 kang UNC nagdaraman po ning relief goods sa Pasakaw. Garo dumang ginibo sa Balugo. And si mga beneficiaries man na taga duman sa Karanan, garo pinaduruman na lang sa Balugo sa Pasakaw. Ang nanginutan dyan, iyo si in charge sa UNC General Alumni Association, si Ma'am Naglo Okol Labuanan. Nagkairibanan kami kasulma sa sarong masiram na breakfast. Ay, kaya magayon man si pinagigibo pa lang kan UNC. Intiro pa lang Camarines Sur yan, pinaglilibot kang UNC para man makapagtaon ng relief goods. Pagkatapos sa napag-ulay-ulay ni Ma'am na Glo Okul Labuanan kang alumni.
Aram mo niya ako, ninuli sa pandemic, igwang nawarang magayo na garo tradisyon kang UNC. Ito bagang nagkakaagning mga Christmas lights, mga bumbilya, sa gabos na puuning kahoy. Pagkakaganyan na hula mo, maliwanagong pag siyempre, pag inaabot ng bangyan, mga estudyante nagraralakaw sa campus, sa laog. Magayonon hilingon. Ay, ngunyan niya ako din nakamumakag. Ay din nangyata, maski sarong dyan eskwela, online pa lang ang pagklase ngunyan, araw man siyempre kan iba, mayo man yan yung patingin mga maestra, ang work from home sinda, maski online niya, nasa harunin da. Kami lang yung mga empleyado niya niya digdi. O kaya nagirumduman mi. Nagkauli pati kami ni Tuyong na Salvador. Nagirumduman niya kan siya nag-eskwela pa dyan ng high school sa college. Magayunon dyan pag ki-Christmas ta huna mo yaong kita sa kumbaga sa Manila garo sa Quezon City sa Memorial Circle pagkatapos duman sa Makati grabing mga ilaw duman yan sana niya ako digdi masanaga ngunya na maski may pandemic magkaraag ni mga bumbilyang mga ilaw-ilaw dyan sa plaza sa Quincy Martires sa Plaza Rizal tangaling malin ang mga katakutan ka mga Bicolano sa pandemic. Magtaunan ning kaugman ang nagdadangadang na Christmas. Yan. Oy, si Fred Caballero nagantabay, Papa Bert, nairak daw ako dyan kay Sweet Lips Matrona na sa nangyari sa buhay niya, lalo na kan binagyo siya, paput man daw pulugod siya kung nagpapatol man siya sa parabulog. Ay, nagantabay ito niyan. Okay, Sweet Lips Matrona, dangugon mo ang text ni Fred na Caballero ha. Ano da nagpapatol ka sa parabulog? Takunday baka may dakula man na puso sa kapagkairak si Engineer Edgar D na kung pwede ko ano niya naman lugod si Sweet Lips Matrona maski para pumpu na lang nin sinablay. Pwede ka magparasuba-suba dyan. Baka sakya daon ka kani dyan sa bulugan mo. Barian ka. Sige ang pambari ka ni. Ang kang kinahinapot ko ni, ano niya ako Sweet Lips Matrona tapag naginit ang payo mo? Ang pigpapartara mo, pigpaparabararian mo ang kalaban mong lalaki. Ang, sabi niya, Papa Bert, ang pagbabari ko niya, there are two types of pambabari. Pambabari niya ning, iyan niyang didistrusong niyan, takyag niya, bitis, tako na jiu-jitsu, ang apod kyan, jiu-jitsu. Ang sarong niyang pambabari, ito naman yung lalaking inaabusong niya ang babae. Na mantangayang nasa maimbong sinlang kamugtakan, pigpapararinggawan niya na kung ano-ano. Ang ginigibo ko ngayon, pinapaunrang ko na muna. Kunwari, love na love ta ka darling ha, talagang hindi mo ako papalitan ha, ikaw lang talaga. Di ginaganahan niya si lalaki. Sa katawan niya kan sa iyang pagpara ikul-ikul tayo mga lalaki ba para ikul-ikul sa katawan ngaya ginagamitan ko na niya siya ng muscle control sagud nang nagraralagitok na lang ngayon kaya niya mapulian sa inda nagkikilay naros pa sana igwaning burubuskay. Ayan crush ka ni Fred Caballero pero plano kang darong kay Engineer Edgar D. Uy, kada ko amigo yan si Engineer Edgar D. Engineer, pigtatrato ka ki Sweet Lips Matrona. Hirak man kayo mabuotong pati yan. Baka bararian yan. Aber daw, mapatugtog daw kita kay itong may medyo naiba man matirtisting kita ng ibang sonata sa alkalde sa kusina. Come and sit by my side if you love me. Do not hasten to bid me adieu. But remember the Red River Valley and the cowboy that loves you so true. From this valley they say you are leaving. We will
miss your bright eyes and sweet smile, for they say you are taking the sunshine that's brightened our pathway a while. Come and sit by my side if you love me. Do not hasten to bid me adieu, but remember the Red River Valley. Hindi di si Burubutilya ta sa saludon ko sa kuyang luha, ano? Ta medyo mapapaluwa ka kang kantang ini ta nagigirumduman ko si Bus. An sa kuyang ama, nakan ako aki pa. Ini ang bigpapar kanta niya sa kuya Red River Valley. Pag ka nagtuturan luha, saludon mo da sa Burubutilya. Garo itong hadi sa sarong garo sa Biblia garo ito. Na pag nagibi, may saludan kan sayang luha. Garo niya ako ulor garo yan. Red River Valley ang sabihin ko kayan, pulang salog. Palibasa ining mga kompositor na mga Amerikano, mahilig po sinda sa mga taanawon sa Amerika, ang Red River Valley, pero pulang salog. Dahil ang kagagapuan na kapalibot dyan, na kulor pula, sa init. Garo ang lugar, maibivisualize mo sa Colorado, luman sa Amerika, na palibot ng kagagapuan ng bukid, mainit, kaya medyo nagpupula-pula. Ay, siyempre guwaman ng salog, kaya na po na Red River Valley. Sweet, sweet memories you gave me. You can't beat the memories you gave me. Take one fresh and tender kiss. The memories you gave me. Add one stolen night of bliss. You can't beat the memories you gave me. One girl, one boy, some grief, some joy. Memories are made of this. The memories you gave me. Don't forget a small moonbeam. The memories you gave me. Fold in lightly with a dream. The memories you gave me. Your lips and mine, two sips of wine. Memories are made of this. The memories you gave me. Then add the wedding bells, one house where lovers dwell, three little kids for the flavor. Stir carefully through the days, see how the flavor stays. These are the dreams you will savor with His blessings from above. The memories you gave me. Serve it generously with love. The memories you gave me. One man, one wife, one love through life. Memories are made of this. Memories you gave me. Memories are made of this. In a bar in Toledo, across from the depot, on a bar stool she took off her ring. I thought I'd get closer, so I walked on over. I sat down and asked her her name. When the drinks finally hit her, she said, I'm no quitter, but I finally quit living on dreams. I'm
hungry for laughter, and here ever after, I'm after whatever the other life brings. In the mirror I saw him, and I closely watched him. I thought how he looked out of place. He came to the woman who sat there beside me. He had a strange look on his face. The big hands were calloused. He looked like a mountain. For a minute I thought I was dead. But he started shaking. His big heart was breaking. He turned to the woman and said, "You picked a fine time to leave me, Lucille, with 4 hungry children and a crop in the field. I've had some bad times, lived through some sad times, but this time your hurting won't heal. You picked a fine time to leave me, Lucille." After he left us, I ordered more whiskey. I thought how she'd made him look small. From the lights of the bar room to a rented hotel room, we walked without talking at all. She was a beauty, but when she came to me, she must have thought I'd lost my mind. I couldn't hold her, 'cause the words that he told her kept coming back time after time. You picked a fine time to leave me, Lucy, with 4 hungry children and a crop in. Masyadong na-preoccupy kita sa issue sa pandemic, sa bakuna, kung ano-ano pa, sa local politics, alagad sa international politics. Igwa na pong ibang nangyayari ngunyan sa Pilipinas na itong mga nagpapara sarabing kita da magiging ang probinsya kan na China. Doon niya ako magdudua-dua na. Ang pagiling ini pong si Presidente Duterte nagpulag na. Siguro sa anong na taon niyang pagtukaw, iniisip niya, pagbibigyan ko munang makiamigo sa China. Pero kung talagang nakikiamigo ka na, mantang nakikiamigo sa imo, sige man ang tugdok ning harigi dyan sa West Philippine Sea, sige ang suyab, ay medyo yan sa traidor na sistema yan ay. Kaya ning ultimong 2 taon ni Duterte, maring kaniyo pulpuguna. Nagtitilipunuan na si Duterte sa kasi Trump. Friend, bitter luck next time na lang ngaya. Pero di ka lang niya mag-concede. Yun na ngaya, pabuiluan na niya si mga kumandir mo dyan, padirigdiana. Nagdigdiinot itong National Defense Advisor. Minirating na si mga general. Kasod man, nag-abot naman ang pamayo naman kang US Air Force. Babae lang pati. Minirating na naman si mga general. Sa order ni Duterte, oy, maabot ang mga pamayo, ang mga official kan Amerika. Mag-aratubang kamo, may magbakasyon ha. Mag-aratubang, gabos, pina-aratubang. Pigdeliveran na ang Pilipinas ning surveillance itong mahalo na maray na unmanned na aeroplano garo yan, pero dahil nga piloto para tiktikan ang ginigibukan China sa West Philippine Sea. Ngunyan, nagpuo ng magmurub-murub ang China. Una tabag nga kakampita si Duterte. Kawat lang yan kang presidente. Yan ang kinabunak kawat. Nagkakawat ngunyan, itinatao na ni Digong sa Amerika. Bala na nga mo dyan. Total nga ako paliw naman. Yun na. Sunod-sunod ng arabutan ka mga official kan Amerika sa Manila. Pigmimiriting na ang mga general. Sabi kaning parantabay ta sa Concepcion Grande Silito, gusto ko nga madangog si Walter Navarro.
Was it only yesterday you were by my side? Autumn was so far away, winter seemed to hide. One brief summer songs we sang, once again the world was young. Then one day the golden sun just left the sky. In the mirror of the years, I still see your face. Who could ever be like you? Who could take your place? Could I live forevermore? I'll always remember, for just one brief summer, you belong to me. Happy listening da ki Estelita Kamba, ki Arnel, kumusta ka na lang da? Si naman ki Attorney Nestor Barbosa sa Carolina, si Ate Glo, si Judge Pruning Maristela, si naman si mga parantabay naman dyan sa may Cabral, Bicolandia Supermart, sa NCPM, asin man digdiman sa may parting diversion road sa Cabral, sa Cebros Marketing. Inabot na kita nin oras para mag-suruayan sa alkalde sa kusina, Bert de los Martires. Salamat po kanseng dong pagantabay. I was feeling so alone today, watching lovers as they passed my way. I could almost feel the love in the air, and I thought, is it there for me? Then a friendly little butterfly flew around me till he caught my eye. He was careful so that no one could hear as he whispered in my ear, go chase a moonbeam across a meadow, and wrap and Mother Nature will do her part. So I listened to the butterfly, and when I gave his advice a try, why, it wasn't very long till I found there was love around for me. Now if you are all alone someday, watching happy lovers pass your way,